So, hello guys. Magandang gabi sa inyo. Ito ang aking panganay, si Boss Kyle. Ito nasa likod, ang aming yaya. Kaway ka naman dyan, yaya. Next. Anong ginagawa mo, ya? Ah. Let's go. Halit muna natin si Boss Caleb. A few moments later. So guys, alis na kami. Paalam na. Hatid ko muna si Boss Caleb. Ito nga pala ating supermodel, si J-Lo. Bye-bye. See you later, alligator. One eternity later. What's up mga boss? Medyo malayo-layo pa ang ating destinasyon. Nasa palengke pa lang tayo ng Marilao. Maasa lang tayo sa liwanag ng mga street lights dito, saka yung mga ilaw ng mga sasakyan. Madilim. Madilim yung camera natin. Siguro mas maganda lang to pang daytime yung ating cellphone. Buti wala masyadong traffic. Kasi mostly sa umaga, itong lugar na to napaka-traffic na. Dito na tayo sa Malinta. Ito na yung tinatawag na People's Park, no? Boss Caleb. Yes. Ito na yung Valenzuela, no? People's Park. Yeah, maraming nagde-date dito no? So, singit-singit tayo ngayon. Yun, go na. Green. Okay, sakto. So, paano yan, boss? Ako lang mag-isa uwi. Daya. Solo rider. Diba malapit na tayo sa ating destinasyon? Yeah. SM Val na to, di ba? SM Val. Valsoto. Valchua. Marami kong kilalang baklang pangalan ni Val. Sino ba? Yung kilala kong baklang taga Bukawi, si Valchua. At meron pa ako kilala, sikat na bakla, si Val Bacoba. Oh, malapit na tayo. I think doon na tayo sa susunod na street, di ba? Ah, yes po. Dambana. Our Lady of Fatima. Hi girls. Hi girls, we're boys. Lady rider. Here na us, di ba? Yes po. Oh, damn. Ligo ko kayang bigla to. No. Kuya Marulas. Tamarao, Marulas. Valenzuela. The most peaceful place. Is it? Yeah, it's the most peaceful place.
Danger close, danger. Di ba diretso lang tayo? Ay, dito na. Brush truck. Yan ang brush truck. Yeah, malapit na tayo. Yeah. That's a challenge. Hey, yung dito na malalim ba to? Dito ba? Hey, yung dito. Ano ka na? Dito ba? O, dahil. Ha? Kamusta ang pagka-drive? So, dito tayo sa Marulas. Tamara Marulas. Ginagawa pang aming daan. O, dyan. Dyan. A few moments later. Oh, dito na tayo sa dorm ni Allen. Si Boss Allen, oh. Kaway-kaway naman dyan. Ito ang dorm nila ngayon. Amoy katawan. Ba't di ka naglagay ng tubig dito, anak? Ha? 3,000 years later. Guys, finally, nakauwi na tayo. Pakat alikabok sa may kawayan. Grabe ang daan. Nagtataas pala ulit doon sa may kawayan, Bash. Ay, grabe na ang baga. Grabe, napakalikabok. Hanggang doon sa ano, mula SM hanggang Malanday. Alam mo ba sa Dalandanan? Yung crossing? Papirma pa naman ako bukas. Yung crossing ng Dalandanan? Jollibee na yun, ah. Yung kanto. Namin? Oo. Yung dati doon sila nakatira. Doon ako pupunta nung naniligaw ako nung way back 20 years ago. Doon pa ako pupunta sa kanila sa Dalandanan, tapos doon sila nakatira. Kaway ka naman dyan. So, ay nako, init pagdating dito. Ang baho doon sa kwarto ng mga anak mo. Sa dorm nila. Amoy katawan. Saan ka galing? Oo, natid ko sila doon. Maaga mo naman dumating. Mabilis lang ako, no? Siyempre, nakamotor ako. So, sige. Guys, mga boss. Naligo muna ako. Ang bilis mo ah. Baka hindi ako tabihan nitong aking yaya. Night.